What's up guys, no? May gagawin tayong vlog today. So, magluluto tayo ng escabeche. Pero maliliit na yata tayo, no? So, parang hindi tayo aabot. So, gagawin natin. Papasukin natin pintuan na yan. Tapos, sa kabila niyan, sa bahay na namin. Subukan natin guys, tara. Let's go! Yeah! What's that? Happy anniversary! Wow! Oh, you this surprised is 4 me! years! Oh, you surprised me. Tapos may ginagawa kong vlog. Tapos, well, thank you guys. Tingin, tingin. Amazing. Wow! Thank you. Ang daming gift. Oh my God. Pares kami out na camera. Aww! Hindi ko talaga yung nagsigta. Aww! Iyak na siya. Lolo. Sabi ko mag-vlog ako. Bayad din sa salamat. Thank you so much. Thank you for coming into my life. Mga pigi. Sana all! Ano? Oh my gosh. Scripted! Scripted, hindi. Sabi ko kasi mag-ano na ako ng escabeche. Tapos pagkapasok ko dun sa may pinto, ay bubuksan ko yung pinto namin. Tapos nandito na agad ako sa bahay, parang magic. Pero kaya nag-video ako. So yun guys, no, na-surpresa tayo ni Madam Peggy doon, no. So magbablog lang tayo dapat tungkol sa escabeche, pero may pa-surprise pala siya guys, no. So yan, it's 4 years anniversary namin. Anniversary namin ngayon. So, hindi talaga ako nagva-vlog. Ayaw na ayaw ko. Pero dahil gusto ko siyang surprise, may gagawin ako. So, gumawa ko ng sandamakmak na spaghetti sauce. So, ang gagawin ko, gagawa ko ng noodles. Para pag niya, meron na siya. Di ba? Surprise ko siya. So, hindi ko to camera. Okay? Gagawa ko ng spaghetti noodles. So, na yan, sasabihin mo kay Anthony, anniversary namin. Anniversary nyo ngayon? Anniversary nyo? Magbuo kayo ng isang babae. Oh my gosh! Mag-aalaga ka pa? Hindi ako mag-alaga. So, punta tayo sa table ni Gab. Kasi gagawa ako ng card. So, pula. Okay. Step. So yan, it's 4 years anniversary namin. Actually bukas pa yon, pero nag-ano na siya, sinelebrate niya na agad. So yan, tuloy natin yung vlog natin na gagawin natin escabeche guys. So yeah, let's go, let's do this. So yun guys, no, tapos na natin i-prep yung mga ingredients niya guys, no. So ang gagawin natin guys, ipiprito na natin tong isda. Antayin lang natin maluto yung isda guys, nakakatakot kasi naputok-putok. Na isda natin. Tatlong buong isda yung pang-escabeche natin ngayon. 2 tilapia at saka isang maya-maya. Yun guys, no? Tapos na natin luto yung isda natin guys. So, ang susunod na yung gagawin guys, yung sauce na niya. Nandito na yung lahat ng ingredients sa tabi guys. Sino yung gagawin natin? Magigisa tayo ng sibuyas, tsaka bawang, tsaka luya, no? Ang una natin gigisa guys, yung sibuyas, tsaka yung bawang. Sunod na tayo yung luya. And then, susunod natin to. At yung pampabango natin guys, yung siling makopa. So, lagay na natin ngayon yung carrots para maluto din, no? Lagay na natin yung carrots natin. So, kailangan luto yung mga luto yung natin, yung luya, carrots, no? Para masarap siya kainin.
Para mawala din yung hanghang ng luya, no? So, yun guys, lutuin lang natin ng konti yan sila, sama-sama sila dyan. So, dito yung isda natin, nahimik. Yan, sarap yan guys, no? So, yung toyo natin guys is, ito, ginawa kong 5 kutsarang toyo. Tapos, 10 kutsarang suka, no? Lagyan natin ang paminta. Lagyan natin yung toyo natin. Lagyan na rin natin yung suka. Apple cider yung ginamit natin guys. Wala tayong dato puti, no? Yan. Pagkatapos nyan guys, lalagyan natin yan ng tubig guys, syempre. Para tayo ay may sauce, no? Yan. Bawang konti. Syempre guys, hindi mawawala yung sugar natin. So yan, lagyan natin 2 kutsarang sugar, no? Tapos pakuluin lang natin. Antayin lang natin siyang kumulo. Pagkatapos ng kumulo, nakita nyo na kumukulo na guys. So pwede na nating ilagay yung siling mokopa. Yan. Pampabango din siya guys. Tapos pwede na rin natin siyang tikman, no? Tikman natin. Tapos tsaka natin timplahin kung anong kulang. Hindi pa masyadong luto yung vinegar guys. So tapos habang kayo ay nagpapakulo guys, gawin nyo, maghalo na kayo ng cornstarch na 1 kutsara. So i-dissolve ninyo na siya sa tubig. So ito yung cornstarch guys, no? Tapos lalagyan nyo ng tubig, i-dissolve nyo na. So ganyan. Ito yung pampalapot ng sauce natin guys. Itong cornstarch. Sa akin good na siya eh. So yeah, pakuluin lang natin kasi good na yung lasa niya, no? So pakuluin lang natin, tsaka natin lalagay yung cornstarch. So yun guys, pwede natin lagay yung cornstarch habang kumukulo, no? Ayan. So 1 kutsarang cornstarch lang, tapos dinisolve natin siya sa tubig. Tapos ikalat natin siya. Yan, tapos unti-unti na yung lalapot guys. Para yung sauce ng escabeche natin is malapot. So yan, anytime guys, ready na yung ano natin. Ready na yung escabeche natin guys, no? So, then, yun, luto na yung natin, sauce natin guys, no? Ito yung sauce natin. So ang gagawin natin, ilalagay natin yung isda dito. Ng paganyan, no? Yan. Right. And tapos, ilalagay na natin yung sauce natin, no? Yan. Yan, naluto na yung escabeche natin, guys. So, yan ang kinalabasan na escabeche natin. Yan, makikita yung ano kasi nasa ilalim yung sauce. So, ganito natin. Kalahatiin natin to. Kaya dito nyo. So yun guys, ito na yung finished product natin ng escabeche. Yan o. Yan. Yummy. So yun guys, no, thank you sa panonood. Please do like and subscribe to my channel guys, no. Ito na yung escabeche natin na pacham. So see you guys and have a good day. Bye bye. Tapos na yung vlog natin. Bye.